Yun. What's up guys? Welcome back to our live telecast again. Medyo nagugustuhan ko na yung live telecast kaso yung problema lang natin is syempre wala tayong subtitle lalong-lalo na kung ang iniisip natin yung mga kababayan natin dyan na nagkaroon ng biglaang paghina ng pandinig. Okay? So, tulad nga ng sabi ko, binanggit na rin natin, biglaang paghina ng pandinig. Okay? So, alam ko, kanina pa kayo ng ah, hanap na solution para sa problema nyo. Huwag na kayo mag-alala, nandito na ako. Okay? Siguradong with this technique, masosolve natin yung problem at magiging aware kayo na kailangan nyo parating pangalagaan ang inyong tenga. Okay? So, to start off first, explain lang natin bakit tayo nagkakaroon ng sudden plug sensation sa ating ears. Lalong-lalo na doon sa ating subtitle for, or hindi pala subtitle, yung title natin for today. Sumakay kayo ng elevator, tapos biglang nag-plug yung tenga nyo. Total, nandito tayo ngayon sa ating lugar, papakita natin yung mga example. For example, yan, meron tayong mataas na building dyan, yan tinatawag nating Ion, na matatagpuan sa Ion Orchard. Okay? Imagine niyo nakasakay kayo doon sa elevator, tapos napakatulin nung pag-angat ng ating lift. Okay? So, bigla nyo na-experience na, uy, ba't biglang nagkaroon ng plug sensation sa aking tenga? Okay, explain natin, no? Breakdown natin bakit kayo nagkakaroon ng plug sensation sa inyong tenga. First of all, meron tayong tubol dito sa ating ilong na tinatawag nating eustachian tube. So, yung eustachian tube is, siya yung nagre-regulate ng pressure at sa loob at labas ng katawan natin at siya rin yung nagbe-ventilate ng ating middle ear cavity. So kung meron siyang o kung nagmamalfunction ng ating tube, ang nangyayari is hindi siya bumubuka at sumasara. Okay? So, ano ba yung mga common causes kung bakit siya nagkakaroon ng dysfunction? Kadalasan, meron tayong 5 common causes pero ito correlate na lang din natin sa title ng ating video for today na sudden plug sensation pagsakay ng elevator. So again, tulad nga ng nasabi ko, sudden changes sa pressure. For example, masyadong matulin yung elevation ng elevator, okay, from ground floor to up. Mangyayari is hindi makakapag-compensate yung inyong station tube. Kaya parang pakiramdam nyo, parang puputok yung inyong mga tenga o yung tympanic membrane nyo, magpapop palabas. Okay? Now, let's say for example, na-acclimatize na kayo, nandun kayo sa taas, pagpababa naman, matulin din, ganun din. Parang magkakaroon kayo ng vacuum paloob. Kaya doon nyo na-experience yung plug sensation, sudden plug sensation sa inyong tenga. Lalong-lalo na kung may sipon pa kayo. Okay? So, yun yung magiging experience nyo doon. So, nabanggit na natin yung dalawa. Yung tatlo na lang. Okay? So, yung pangatlo is pag na-virus kayo, kunyari nagkasakit kayo, nilagnat kayo, natrangkaso kayo, pwede kasing maapektuhan yung tinatawag nating facial nerve at saka yung ating auditory nerve. Kaya minsan pakiramdam nyo plug sensation yung tenga. Okay? Yung pang-apat at pang-5. Pang-apat is kung madalas kayong may allergy, kunyari nasa Saudi Arabia kayo ngayon, pinapanood nyo itong live natin, kung madalas kayong nakakaamoy ng alikabok or hindi kayo naglilinis gaano ng bahay or let's say nasa Canada kayo o nasa lugar na kung saan may 4 na season, kunyari spring, makakita kayo ng mga flowers, kung allergy kayo doon, minsan yun, nakakakos siya ng sudden plug sa ears dahil nga kasi namamaga yung inyong mga tube sa inyong mga ilong. Okay? Then lastly, syempre, yung pinaka-common lalong-lalo na sa Pilipinas, okay, is pag madalas kayo nagkakaroon ng sipon, tapos hindi nyo sinisinga. Okay? Yun. Yun yung number 1 cause sa Pilipinas. Kumbaga nahihiya tayong isinga or alam nyo, parang iniipon nyo pa sa ilong nyo, pinapasarap nyo pa hanggang sa maging affected na yung ating ears. Now, bago tayo mag-proceed kung paano natin i-unplug yung ating tenga,
syempre, i-request ko sanang i-like niyo yung ating channel, mag-subscribe kayo, at share nyo na rin yung video sa inyong mga kakilala na biglang naka-experience na itong sudden flood sensation sa inyong ears, no? So, para matapos na rin yung ating presentation for today, let's say for example, sudden flood ears, meron tayong 3 steps na kailangan gawin para matanggal yung flood sensation na yon. Una is, tulad nga na nabanggit ko, ang madalas kung madalas kayo may sipon at may allergy, syempre iinuman nyo muna ng mga over-the-counter drugs. Okay? Na decongestant at antihistamine. So, walang problema pagdating sa reseta doon. Over-the-counter naman siya. So, kailangan mo siyang bumili. Okay? So, habang hinihintay nyo mag-activate yung gamot, gagawin nyo naman, next is, kukuha kayo ng Bimpo o ng cotton na absorbent, ibababad nyo siya sa maligamgam na tubig at lalagay nyo siya sa likod ng tenga. Bakit sa likod ng tenga? Kasi nandito yung ating middle ear space, okay? At maaaring yung muscle na nagko-contract sa inyong eustachian tube ay matigas or parang, sabihin natin parang may lamig. Okay? Para lumambot siya at mapagalaw nyo siya ng gusto. Okay? At ang huli, syempre, yung sinatawag natin mga exercises. Yung exercises na ating babanggitin is simple lamang is, una is breathing exercise, na kung saan mag-i-inhale kayo, parang ganyan. At pag exhale nyo, dapat nakasarado yung ilong nyo ng ganito. Pag ginawa nyo siya, mararamdaman yung magpa-pop yung inyong mga eardrums. Ibig sabihin, tama yung method na ginawa nyo. Disclaimer lang, syempre gawin yung dahan-dahan. Otherwise, kung may fluid yung inyong likod ng tenga, baka ma-rupture nyo yun. Okay? Then lastly, syempre, kung merong pa-exhale, meron din naman pa-inhale. Yung pa-inhale, medyo mahirap siya para sa iba, lalong-lalo na kung i-inhale kayo na nakasarado yung ilong. So, ang kailangan yung gawin is, alternative to that is, instead na i-inhale kayo, pwede rin kayong uminom ng maligamgam na tubig habang nakasarado yung ilong. Okay? Parang yung mga bata na mahirap pa inumin ng gamot, yun. Solid yun dahil kasi mahihila lahat ng liquid mula sa inyong sinuses pababa sa inyong nasopharynx, kaya sa inyong nasopharynx, tuloy sa inyong lalamunan at sa inyong digestive system. Okay, ilang announcement bago tayo matapos. Napansin ko kasi, first time ko kasing gamitin yung Facebook page at na-realize ko na medyo kakaiba rin pala ang algorithm niya. Hindi permanent na nandun yung listahan ng mga top na nag-i-engage sa ating page. Napansin ko na nag-reset siya every Sunday. So, gagawin natin is tulad nga nung nabanggit natin nakaraan, balik na lang tayo uli sa top engagement dahil nga kasi kung talagang nanonood kayo ng ating vlogs at nanonood tayo ng ating video, mag-i-engage kayo at mag-share kayo ng ating mga content. Okay? So, bibilangin na lang natin na kung sino yung pinakamaraming nag-share at sino pinakamaraming nag-comment. Medyo mahirap nga lang yung task pero no choice kasi ganun. And bukod doon, syempre, para makita natin yung comments and shares nyo sa story or kahit saan man, is kailangan make it public para ma-monitor natin. Kasi pag hindi siya naka-public, minsan hindi ko kasi nakikita. Okay? So, that's all for today's vlog. This is again, Sir Eros. Okay? It's a gentle reminder. Okay? Always keep yourself healthy, wealthy, and wise. Okay? And we will make the disabled able. Paano natin gagawin yun? By hitting that subscribe button, notification bell. Please share this video. Siyempre, i-like and subscribe na rin kayo sa ating page para lahat ng ating kikitain doon, siyempre, babalik lang din natin sa channel. Okay? Para matulungan natin, maging aware yung mga kababayan natin, lalong-lalo na yung mga medyo hirap sa buhay. That's all for today. See you soon. Bye!